master, ang gamit natin ulit ultralight. Ultralight tayo. Itong 702 na kapong. Tapos itong gati pa rin Ryobi na Ultra Power HPX 800 series. Tapos gagamit tayo ng itong lure, Shopee lure lang din to. Yan. So nabili ko lang Shopee. So magpa first cast tayo dito ngayon. Medyo mababaw mga master. Yan, medyo lumalakas na yung alon natin. So first cast tayo. Yan, first cast sana, makapisyon tayo. Yan mga master. Sige. Sige lang. Yan. Yan, first cast. Walang kumagat. First cast, walang kumagat. So, yun. The second cast. Oh, fish on. Fish on ata. Hindi ko alam kung fish on to. Ay, mali. Serte. Serte, serte. Isang damo lang po. Kala ko fish on mga master. Ayun na yung sasabi nilang ano, nakakapeke. Yung mga ganong senaryo. Yan. So mamaya maglalakad tayo sa pinakadulo. Sabi nila madami daw isda doon. Tayo. Medyo lumalakas na yung alon mga master. So magbabasa na lang tayo. Tignan natin dito. Fish on. Woohoo! Bakit eh? Ano nangyari eh? Siksik niya. Siksik niya mga master. Ito. Butike. Butike mga master. Yan mga master, first fish natin mga master, butike. So papakawalan natin to. First fish. Yan. Pakawalan natin itong butike, malit pa. Saka medyo matinik kasi ito mga master kung kinain namin ko. Yan. Butike tayo. Yan. First fish, butike. Ouch. Don't worry, papakawalan kita. Yan. Papakawalan kita. Yan, grabe, siksik mo masyado kasi. Kaya pahirapan mo pa talaga ako. Yan, first fish natin, butike. Yan. Yan, yung mga master oh. So ayun, papakaw natin siya ngayon. So bye bye. Dati dito, huwag kang sumabit. Ay, laki! Ang lalaki! Ang lalaki! Dalawa! Shit! Ang lalaki! Ito sarap ko! Woo! Hinahabol, idol! Dalawang malaki! Oh, promise, promise! Woo! Medyo may hit na. Hit na po, mga master, may hit. Ayun, fish on.
Ayan si Master RD, nakafish on. Alright. Woo! First fish! Master RD! Woo! Cigar grass! Oh yeah! First of the day! Alright. Yeah, cigar. Congrats! Dito. Cigar! Yeah, naka-first shot dito. Cigar nata pati nga. Kamukhang cigar oh. Oh, cigar. Pero mukhang yung mukha niya kanuping ano? oh, Parang halo no? may halong ano nga, yung barakuda no? Itsura niya no? Yeah. Alright, yan yung lalagyan natin. Woo! Congrats Master! Yan, nakahuli na si Papa RD ng cigar grass ba yun ang tawag doon ha? Papa RD lupit. Ako butiki pa lang nahuli ko. Medyo mababaw pa kasi dito mga master. Yan mga master, mamaya tayo magkas. Tayo muna tayo. Sobrang baba ng tubig. Sumasabit yung lure natin. Mahirap magkas. Upo muna tayo sa gilid. Tayo nga. Hindi natin mag high tide mamaya para maganda-ganda yung kas natin. So yung babalikan namin kayo mamaya master. Maraming salamat. Dito si Papa Andy. Yan. Hinabol ng barakuda yung kanyang lure kanina. Nasarap niya na yung barakuda. Hindi nakuha. Sayang. So pahinga muna tayo dun. Papa Cyzone TV. Yan. Let's go. Tara, nagbabalik tayo. Katas lang namin kumain. So magkakasulit tayo. Medyo maganda na yung tubig, high tide na. So ito na yung hinihintay namin mga master na oras. So first class ulit tayo dito. Makasakali. Yan. Pasakaling may kumagat na. Ulit ulit. Ito na hinihintay nating oras mga master. Ten years later. Ano yan? GT. Ay putik, ang lakas. Shit. Laki. Ay, barakuda idol. Barakuda oh. Doon ka na, dali. Oh, barakuda. Barakuda. Ang laki barakuda. Nakabarakuda si ano. Galing. Mantap bro. Barakuda. Yes. GT. Ako na yung GT. Sorry, wala akong GoPro ngayon. Dalawa na nalak ko dito sa kano. Ay, Bluefin Tribali. Bluefin mga master, Bluefin. Wait lang. Sa gilid. Dito. Wala akong Bluefin. Yan. Bluefin Tribali. So yan. Umay ulit tayo. Kastan tayo magkas. Woo! Magkastan tayo mga master. Yan.
Sa natin si si Master Arden doon sa kabila. Ayan mga idol. Thank you Lord. Gotcha.